Isa na namang astig na hapon sa ating lahat mga kaibigan kasi meron na naman tayong 4 na astig na mga kaibigan na nag-avail ng ating Hoyoma Japan pressure washer. Ayan, malamang maglilinis sila ng kanilang mga sasakyan, bahay o kaya motor o kaya yung mga daanan nila na may lumot. Pwedeng-pwede to. So samahan nyo ako dito sa video na to mga kaibigan dahil ititest natin itong mga Hoyoma Japan pressure washer na inabin nila para masigurado natin na bawat isa na yan ay makakarating sila ng in good condition at walang defect. Shout out sa buena mano natin si Sir Reynaldo Poha from Cavite. Shout out sa iyo sir. Ito yung pressure washer na in-order mo or in-avail mo. So naka-on na yan. So itest natin ano. Ayan, napakalakas. Tutok mo ron sa spray. Tutok mo sa spray. Napakalayo nung nararating oh. Ayan, napakalayo. So yan yung matulis. May matulis at meron ding V-shape. Yung fan shape mga kaibigan. Ayan oh. So yung matulis, ginagamit yan sa pagtanggal ng mga dumi-dumi na medyo mahirap tanggalin. Ayan, tulad yan oh. Kung may mga putik na medyo matitigas, madaling matanggal dahil dyan sa malakas na pressure na yan. Tapos pang banlaw naman natin, ayan yung pang spray na ganyan. Tapos pwede pong lagyan ng foam dispenser mga kaibigan. Ang ilalagay lang nyo po rito yung sabon na pang car wash na hindi diluted. So paano tanggalin yan or paano ikabit? Tanggalin lang natin to, pindutin tong dulo, tapos ikabit ito. Ayan. Tapos pwede na tayong kung halimbawa may sabon na yan, pwede na tayong mag-spray. Ayan. So maraming salamat sir. Buo yung unit mo ha. Shout out kay Sir Michael Enrico from Nueva Ecija. Shout out sa iyo sir. Ito yung in-avail mo. So turn on na natin. Tapos syempre ito na testing. Yan yung pinakamatulis. Ayan no, napakalayo no. Nang nararating. Tapos ito naman yung malapad. Ayan. Okay? So test natin sa baba. Buong-buo yung ating pressure washer. Okay? Tapos lagay natin yung ating foam dispenser. Ayan. Tapos spray natin. Okay ha, buo po lahat yan sir ha. Buo po yung ating equipment. Nice one. So maraming salamat sir sa pag-avail. Shout out kay Sir Melvin Piego from Taguig City. Medyo malapit-lapit lang to. So eto sir yung in-avail mo na pressure washer. Naka-on na po yan. Ayan, so test na natin. Okay, pinakamatulis. Ayan, napakalakas niyan mga kaibigan. Pwedeng-pwede po yan sa motor, sa kotse, sa mga kalsada na medyo malumot. Ayan, tamang-tama po yan. Okay? Tapos yung malapad. Test natin sa malapad. Okay, buong-buo. Okay. Nice. Tapos subukan natin sa foam dispenser. Ayan. Ganyan lang po. Tapos spray natin. Oops. On natin. Okay. Ayan o. Yan yung spray ng foam dispenser. Kasi kaya po kalat na ganyan dahil sabon nga yung gusto nating lumabas dyan. Mabula. Okay. Maraming salamat sir ha. And last but not the least, shout out kay Ma'am Vilma de los Santos. Ang kausap ko dito si Sir Barin Manabat ano. Shout out sa inyo dalawa sir from San Fernando, Pampanga. Napakalapit lang nito. Bukas lang nasa inyo na po ito. So power on natin. Test natin. Okay. On. Oops. Di yata naka-power on. Ayun. Natanggal sa pagkakasaksak. Okay. Yan ang matulis. Napakatulis niya. Napakalayo na nararating yan mga kaibigan. Tapos yung malapad. Ayan yung malapad oh. Pangbanlaw yan mga kaibigan. Kung halimbawa nagamit na natin yung matulis, natanggal na natin yung mga ali-alikabok, mga putik sa ating sasakyan, sa ating motor, sa ating kalsada, gamitin naman natin yung pangbanlaw. Ayan. Diba? Ganda. So tapos pwede pa nating lagyan ng ating foam dispenser. Ito yung foam dispenser mga kaibigan. Lahat yan meron. Okay. Tapos spray natin. Oops. Power on. Ayan. Okay sir, maraming salamat sa pag-avail ha. Ayan, so ikutan natin bawat isa mga kaibigan para makita natin kung may defect yung pinaka body, kung may basag. Tingnan natin. So ikutan pa rin natin yan mga kaibigan kasi syempre kailangan makita nila or makita ng mga buyer natin or kayo na bibili kung may defect yung bawat isa ng ating pressure washer. So ayan mga kaibigan, 3,800 lang to mga kaibigan ha. Kung gusto nyo pong mag-avail,
hindi lang po yan yung ino-offer natin dito sa page natin. So kung napapansin niyo, meron din tayong ginagawang testing ng vacuum cleaner and marami pa pong tayong mga pwedeng mai-offer sa inyo na mga power tools at saka mga power equipments na pwede nyo magamit panglinis ng inyong mga sasakyan, pwedeng pangkumpuni ng inyong mga sasakyan, motor, kotse, at kahit ano pa. So i-request nyo lang mga kaibigan kung meron kayong mga kailangan ng mga power tools